Good morning mga idol! Kamusta? Ayan, kaway-kaway tayo dyan. Ngayon po ay hindi na natin alam kung ikailang days na nating labuyo ban. Ikailang days na ba? Hindi ko na alam. Yan, mahigit 100 na. At ika-4th harvest na po namin ngayon mga idol ng aming siling labuyo. Ayan, kaway-kaway tayo dyan ta. Ayan. So mga idol, ito may mga pa-contest po tayo ngayon. So ilang mag-partner ba ito ba ng ating ano ban? Harvester? Apat na mag-partner. Ayan mga idol. So contest po tayo. Kung sino ang may pinakamaraming ma-harvest ay merong money reward. Tama ba? Oo. Tama pre? Yan, tama. Yan. So yan, nag-harvest na po mga idol. Partner po sila mga idol. Apat po sila. So kung sino man po ang mag-partner na may pinakamaraming harvest ay magkakaroon ng pa-premyo pera mamaya later. So kahit mura lang ang presyo ng sili yan, may pa-premyo tayo mamaya. Yan, so ito si Master Tata. Sinong partner mo ta? Taploy. Si Taploy. Sa'yo Lot, sinong partner mo Lot? Si Ana. Ay, si Ana. Abi ko ibang partner. Akala ko ibang partner. Si Ate Ana palang partner. Ayaw mo mag-partner sa iba Lot? Hindi na. Paktay na mamaya. Yan na mga idol. So ito yung ating mga sili mga idol. Yan, hinog na. Ito ay second day na ng harvest natin mga idol ngayon dahil hindi po tayo natapos ng harvest kahapon. Di ba Lot no? Kasi umulan. Yan, kasi umulan. So half day lang po kahapon. Ilan ba tao natin kahapon Van? 9. So 9 kahapon ang tao natin mga idol, hindi pa nakakalahati dahil sa dami ng bunga mga idol. Yan. So ngayon Van, maubos ba natin to Van? Sana maubos, basta hindi lang magulan. Oh, sana maubos po mga idol. Tsaka sana hindi po magulan mga idol. Yan. So hindi tayo makadaan. So ito yung ating mga sili mga idol. Yan, sobrang daming bunga na mga idol. So August 6 po tayo ang first na nagtransplant dito mga idol. So ngayon ay November 16. So I think ano na siya, 3 months and 10 days. Yan, so mga nasa 110 days na po ang ating siling labuyo mga idol. Yan. So review lang natin dito mga idol. Yan ang ating mga nagagamit dito. Konti lang po talaga ang mga nagamit natin sa ating sili. At least nakailang harvest lang siguro, baka mahabolan natin yung ating financing. Yan, so mga 6 na harvest dahil nasa 100,000 na po yung capital natin dahil tuloy-tuloy pa rin ang pag-harvest. At saka pag-spread din natin yan, tumba siya ng ano, sa bigat siguro ng bunga. Natumba. Diyan po tayo kahapon mga idol na natapos na ng harvest. So dito na ngayon. Yan, sinong partner mo pre? Tayo, dalawa eh. Tinutulungan ko sila kasi, ay, pala. Kunin ko. Oh, sige pre. Yan mga idol. So nasa 8 po sila mag-partner. Pinakamarami mamaya ang mananalo. Yan. Tapos may libre din 1 kilo na sili mamaya siguro. Yan, Ban. Libre 1 kilo ang mananalo din, no? Yan. Pwede na magbukbang, Ban. Oh, mukbang. Yan, mukbang later on ng siling labuyo. Yan mga idol. Yan, so i-update po namin mga idol kung ilan ang total ng harvest natin dito sa 4th harvest nating siling labuyo. At saka update pala sa 3rd harvest natin, meron tayong 503 kilos total. Yan, minus lang ng ilang kilo yon dahil sa sa buyer. Yan, 503 kilos ang ating 3rd harvest. Ang ating 2nd harvest nasa 178 kilos. Ang 1st harvest natin mga idol ay nasa 7 kilos. Yan, so ngayon baka mahigit 500 na ba, no? 500 o mahigit 700 siguro dahil mas sobrang dami po ngayon ang hinog compare last harvest natin nung 103 kilos sa 3rd harvest. Yan mga idol, andito yung ating farmer expert.
Yan, Juban Pabon, kaway-kaway. Yan, kamusta ba ng fourth harvest natin? Okay lang, marami. Yan, Pero marami. mura talaga ang presyo ngayon. So ano ba yan, good news at bad news? Okay lang naman, good news na marami kang harvest, pero bad news, mura ng presyo. Yan, magkano ang presyohan natin, Ban? 35! Yan, tumataging-ting na 35. Mga ilang harvest ban bago mabawi natin yung kapital natin? Na mga 4 siguro 5. Tapos na ng kapital, no? Oo. Yan. Yan, tuloy-tuloy lang ang harvest natin. Ang naharvestan kahapon, Ban, meron na namang hinog ngayon. Meron, marami na doon. Marami na naman. Yan, so after mga 4 days, 5 days, harvest na naman ulit ba, no? Oo. So, ganyan po mga idol ang buhay sa siling labuyo. Every week, harvest or before 1 week, harvest ba, no? Tuloy-tuloy lang, basta hindi lang mapasok ng anthracnose, no? Anthracnose. Usually, anthracnose talaga ang nakakapag pa-down sa sili farmer. Yan, so i-focus natin mga ganyan po kadami mga idol ang bunga ng ating sili. Yan, sa tulong yan ng Foliar fertilizer na ginagamit natin. Sa mga techniques ng ating farmer expert, lalo na po si Juvan. Ayan. Dito yung hindi nataping natin ba, no? Oo. Yan, doon sa may nataping pruning natin mga idol, marami din pong mga bunga. Pero medyo late ba, no? Medyo late siya ng 2 weeks siguro. 2 weeks. Siguro ba kung hindi tayo nagtapping pruning, kung sabay silang naghinog, mahigit 500 kilos na, sobra sa 503 kilos ang third harvest natin. Siguro mga 700 to 800 kilos. Oo, no, kasi 16 na lanes yun, no, ang natapping pruning natin. 16 na lanes yun. Yan, so mga 700 kilos siguro mga idol ang harvest namin kung hindi nakatapping pruning dahil medyo late yung tapping pruning namin. So ngayon Ban, medyo marami na bang hinog doon Ban? Alanganin pa? Medyo meron naman konti pa. Meron pang konti. So mga next week mang peak niya ng ating tapping pruning. Mga next week talaga yun. Bado damo gid man sila. Oh. Yan. Parang alam na natin kung sino yung nagli-lead Yan. Pre, ano masasabi mo sa pa-contest, pre? Abay, tingnan natin mamaya kung malaki-laki tong premyo Oo. Kakaiba talaga tong premyo, mamaya mananalo sila. Ano ba yung premium mo? Pera Pa birthday gift ba yan? Ha? Pang birthday gift, advance birthday gift? Oo, pwede. Pwede yun. Yan. Advance happy birthday, pre. Ay. Happy birthday na po si Ang tagal pa. Idol Kin, partner Kin. 28 November 28 po mga idol. Yan, bisita lang po kayo sa kanyang Lahat bahay. kayo, pinapaalam ko, lahat imbitado sa tanan nga magadto. Wow, amazing. Pero ang venue, Saan? malayo. Hindi ka ba tatakas? Tingnan natin. Baka mag-disappear ka sa 28. Biglang mawala ba? Malayo yung venue. Yan mga idol. Balak ata niya magpalamig. Imbitado pa kami, pre. Magpalamig, pre. Lahat imbitado. Yan, magpalamig po mga idol. Yan. Kawawa yung baboy na makakatay sa birthday mo, pre. Alams na. Torture ang ano nun, ng labas. Chap. Si Master Juban to maglilitson. Master Tata. Si Master Tata magkakatay. Yan ang mga idol. So tuloy lang ang pag-harvest. Dito tayo. Hanggang dyan, 8 pong tao. Yan mga idol. Dito after natin mag-cultivate na kay po ng mga manok. So ito siya mangyayari, no? Pre, matumba, pre. Ito hindi na siya nakaykay ng manok. Ito lakas ng hangin to. Lakas ng hangin at saka bigat ng bunga niya. Oo, daming bigat ng. Yan. So ayusin natin. Oo. Yan. Supposed to be mga idol, ngayon po ay schedule natin ng spray ng foliar fertilizer natin na Agritop at saka Primo. Pero hindi natuloy dahil kulang yung manpower natin. Ba no? Kulang yung manpower natin, so kailangan instead na mag-spray, ipa-harvest na lang muna. Tama Ban? Yan. Para isahan na lang matapos ang pag-harvest ngayong araw mga idol. Yan. So, usually ang na-spray natin dito yung foliar natin na Agritop at saka Primo plant booster. Tapos nag-apply din tayo ng silicron at saka perfectation alternate, yun siya para sa ating mga white flies at saka aphids, pero hindi siya naka-penetrate, as maintenance na lang yun siya mga idol. Yan.
Minsan din pag may nakikita tayong kulot, nag-a-apply din tayo 1 time sata or 2 times na ng agrimic para sa pangungulot ng ating mga sili. Yan, so tapos na po yan dyan, mag-harvest ng mga idol. Dito na yung hindi pa na-harvest. Yan, hanggang doon pa mga idol. Yan, malayo-layo pa ito siya. Hanggang doon pa mga idol. Yan, sa daming mga hinog pa yan dyan na mga area hanggang doon. Yan. So sana maubos whole day at saka hindi umulan sana ngayon. Sana palarim. Yan, ito yung mga aso na nagkakay-kayo. Tandim sila ng mga manok.